So, ito po yung application na ating gagamitin, which is Coins.ph. Okay, let's go guys! So, dito tayo ngayon sa aking application, sa aking account. Ito po yung aking Bitcoin. Meron po tayong 1,000 plus. Ethereum. Itong aking Bitcoin Cash. So, let's proceed to cash in. Ayan. Tapos, pipiliin natin guys is ang Palawan kasi instant. Okay, so maglagay tayo ng amount. Tapos place order tayo guys. Click natin itong sa baba na may sulat na place order. Ayan. So hintayin lang po natin guys na papasok siya. Ayun, di ba? Nakita niyo yung description. Bibigyan po tayo ng instruction kung paano po natin yan i-cash in sa Palawan. So nakita nyo naman no, meron tayong 30 pesos charge, 5,000 below, 30 pesos charge. So ayan guys. Punta muna tayo ng Palawan guys, no? Para magbayad tayo sa ating ika-cash in sa ating application na Coins.ph. Okay? Let's go! So ngayon guys, tingnan natin kung pumasok nga ba talaga siya sa ating application sa Coins.ph natin, no? So okay guys, samahan nyo ako. Tara, let's go!